Ayoko na. Aalis na ako dito. Mahal! Sawang-sawa na ako sa pangyayari ng nanay mo. Sandali lang! Mahal, huwag mo naman akong iwan. Pagod na ako. Pilit ko namang iniintindi ang nanay mo ah. Renz, hindi ako katulong. Hindi mo alam kung anong ginagawa ng nanay mo sa akin kapag wala ka. Pero mahal... Mahal kita, Renz. Pero hindi ko kayang tiisin yung ginagawa sa akin ng nanay mo. Hoy, babae! Umalis ka na dito kung aalis ka! Ang dami mo pang sinasabi! Mahal! Hayaan mo na, anak. Makakahanap ka rin ng iba. Huwag mo siyang paniwalaan. Sinisiraan lang ako niyan sa'yo. Lagi na lang akong iniiwan, Nay. Ano bang problema sa akin? Nay! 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 Bakit, anak? At sino na naman yung kasama mo? Ano po, Nay? Ako nga po pala si Sheila. Simula po ngayon, Nay. Dito na siya titira. Na naman? Nay naman. Mahal, ganyan lang talaga si nanay. Palabiro. Akin na yung gamit mo. Nadaling ko na sa kwarto. Magandang umaga po, Nay. Naghanda na po ako ng almusal. Tara po, kain na po tayo. Hindi ako nag-aalmusal. Renz, pagtimpla mo naman ako ng kape. Namimiss ko na kasi yung timpla mo eh. Iba na kasi yung pinagtitimpla mo. Nay talaga, oh. Ito, Nay. Kape ko. Inumin niyo na. Papasok na rin kasi ako eh. Timpla to ni Sheila. Mas masarap kasi yan magtimpla kaysa sa akin. Ay, opo, Nay. Tikman niyo po yan, timpla ko. Ay, hindi na pala. Naalala ko, pupunta pala ako sa kumari ko. Mahal, mukhang ayaw ako ng nanay mo. Hindi, mahal. Ganun lang talaga si nanay. Pagpasensyahan mo na. Sige, mahal. Nandiyan na yung tricycle. Aalis na ako. Mag-usap na lang tayo ulit mamaya. Sige, mahal. Ingat ka. Oh, ikaw pala, Sheila. Halika na at sabay tayo umuwi. Bakit mo pa kasi hinahatid ang anak ko sa sakayan? Malaki na yan. Kaya na niya sarili niya. Ang bigat ng dala-dala ko. Baka gusto mong bitbitin. Sige po, Nay. Akin na po. Sheila, saan ka pupunta? May gagawin ka ba?
Papasok lang po sana ako sa kwarto para magbihis. At kukunin ko na din po yung mga labada namin ni Renz para i-washing. Naku! Huwag mo nang gamitin yung washing. Hindi mo yun kabisado. Automatic yun. Kamayin mo na lang. At saka, sayang yung kuryente. Si Renz lang yung nagtatrabaho. Nay, itinuro naman po sa akin ni Renz kung paano gamitin yung washing bago po siya umalis. Basta! Huwag mo nang gamitin. Baka masira mo pa. Sige po, Nay, kakamayin ko na lang po yung mga labahin namin ni Renz. Sheila, baka pwede mo naman isabay itong mga labada ko. Tingnan mo, bagong manicure kasi ako. Baka masira. Sige po, Nay. Nagsisimula pa lang naman po ako. Salamat, Sheila. Huwag mo sasabihin kay Renz na pinapalaba ko sa'yo yung mga damit ko, ha? Opo, Nay. Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Sige, alis muna ako at may lakad pa ako. Oh, mahal. May problema ba? Wala, mahal. Naisip ko lang na bakit hindi na lang tayo bumalik sa dati nating inuupahan. Mahal, di ba napag-usapan na natin yan? Malayo yun sa trabaho ko. Tsaka isa pa, mas malapit dito kaling nanay. Isang sakayan lang. Siya pang matitipid natin. Eh, kasi mahal. Ano ba yun, mahal? Mahal, andyan na yung tricycle. Magkita na lang tayo sa bahay mamaya, ah. Mahal, una na ako, ah. Ingat ka, mahal. Paano ko kaya sasabihin kay Renz ang ginagawa sa akin ng nanay niya? Sasabihin ko pa ba? Baka mag-away silang mag-ina. Ayoko naman mangyari yon. Hoy, Sheila, tulungan mo nga ako ilipat itong mesa dito banda. Kanina pa ako dito, nandyan ka lang pala. Pero, Nay, hindi po ako pwedeng magbuhat. Anong hindi pwede? Sige na! At pagod na ako. Nay, hindi ko po kaya to. Anong arte ba yan? Kaya mo na yan. Nay, hindi ko po talaga kaya, Nay. Nahihilo po ako. Tabi ka nga dyan! Ang arte-arte mo naman! Nay, ba't mo naman tinulak si Sheila? Anak, andyan ka na pala. Hindi ko naman sinasadya, anak. Oo nga, mahal. Hindi sinasadya ni nanay. Oh, kita mo na? Kailangan mo na magpahinga. Halika na sa kwarto.
sakit ng tiyan ko, mahal. Sobrang sakit. Mahal, ikaw nang bahala kay nanay ha. Papasok na ako sa trabaho. Sige, mahal. Hindi na kita mayahatid at walang magbabantay kay nanay. O sige, paano? Mauna na ako ha. Sige, mahal. Nay, ito na po yung tubig at gamot. Inom na po kayo. Salamat, Sheila. Sige po, Nay. Kapag kailangan niyo po ako, tawagan niyo lang po ako. Sige, anak. Panginoon, humihingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Ito na po ba ang kabayaran sa mga nagawa kong hindi maganda sa mga tao sa paligid ko? Lalong-lalo na sa mga minahal ng anak ko. Sheila, Nay, anong kailangan niyo? Diba sabi ko sa inyo, kapag may kailangan kayo, tawagin niyo ako. medyo mabuti na yung pakiramdam ko. Gusto ko sanang kausapin ka. Ano po yun, Nay? Hihingi sana ako ng tawad sa'yo. Dahil sa kabila ng mga nagawa kong kasalanan sa inyo, nawala pa yung anak niyo ni Renz dahil sa akin. Nandito ka pa rin. Hindi mo ko pinabayaan nung nagkasakit ako. Nay, wala naman pong may kagustuhan sa nangyari sa pagkawala ng anak namin. May na lang po talaga ang kapit ng bata. Tungkol naman po sa nagawa niyo sa akin, tiniis ko po lahat yon. Kasi alam ko po mahal kayo ni Renz. Ayoko naman po magkasiraan kayo nang dahil lang po sa akin. Napakabuti mong bata, Sheila. Ang swerte ng anak ko sa'yo. Patawad. Mahal,